kamatmot. Mga kamatmot, magandang umaga. Ayan si tatay. Ito yung anak niya nga naligaw. Ito yung tatay ni Mark. Mukha naman sila halos. Pero ibang kulay ni tatay. Ha? Sino nanay nito? Sa probinsya si tatay. Siya lumaki sa Maynila. Sa Maynila. Batangas siya lumaki. What's up mga kamatmot, at bagong lahat tayo magpasalamat sa ating mahal na Panginoon. Tayo ay binigyan muli ng bagong buhay, bagong pag-asa at panibagong hamon ng buhay. Maraming salamat po Ama sa araw-araw kung saan man kami magpunta sa barangay na ito, at lagi po kaming inyong binantayan, at lagi po kaming ligtas, at lagi pong nakakarating ng matiwasay sa kanilang pupuntahan at sa aming pupuntahan. At maraming salamat po Ama, maraming salamat po. Okay right mga kamatmot, panibagong araw, panibagong vlog po tayo ngayon. Ulitin ko, andito tayo ngayon sa Barangay Gisit. Ha? Konti lang oras natin. Oo, yan po mga kamatmot, at yun yung palayan, may nag-harvest na po doon. Ayan o, dinig nyo pa ba yung andar ng mga kamatmot. Kami babalik na sa resort mga kamatmot dahil kami pupunta ng palengke. Maiksi lang yung oras namin ngayon dahil last din na ngayon mga kamatmot. Uuwi na sila bukas. Kami maiiwan dito dahil may extend kami ng isang araw. May iba namang gagawin kami, site visit naman po. Sa kanya na lang po malalaman mga kamatmot kung saan kami lugar pupunta bukas. Right? Ay, sa Lunes hanggang Martes. Right mga kamatmot, tayo babalik na po kami. Ilan po yun, sir? Yung silver ha. Yung Ay, yung silver, silver po. Ilan po? Isa lang. Isa lang kasi Tapos ano pa po? yun lang Yun mga. lang. Ha? Dito na kami mga kamatot, sa muling pagkikita. Last din na namin ngayon. Ay, bakit? Last day Tapos na? namin. Kayo hindi. Ah, Hindi naman ako pupunta rito. Ano pupuntahin ko rito? Wala na. ikaw yung... Pirma na lang. Kahit Ikaw para yung hindi na kayo member. mag-receive. Pirma oh. Date. Pangalan. Lagyan mo na lang ng paper plate ha. Saan si Busing? Wala? Nasa bahay. Pinagod mo yata eh. Yan mga kamatmat, at kami muli sa palengke ng Bugalyon, at tayo ay magpaalam. 23? Huwag na kayo magpapaalam. Oo nga. Ay di na tayo makabalik eh. Tapos na ba? Hindi pa. Hindi pa, pero di na tayo, di na sure kung sinong driver eh. Ito si Ganda sa muling pagkikita. Ganda. Ayan. Naka-subscribe ka na ba sa akin? Hindi pa. Subscribe mo nga ako. Ang pangalan? Kamotmot TV, Joselito Dupalco. Sa YouTube ha, pwede ka rin mag-follow sa aking FB page, Jojo Sarabusing Dupalco. Yan. Yan mo si, baka hindi na kami makabalik. Follow mo ako ha, at subscribe. Ay, ito kay ate naka-ano to sa akin. I-greet niyo naman ako for tomorrow. Sabi ko, i-greet niyo ako. Ng happy birthday. Yeah. Kailan? Tomorrow. Wow! Anong oras? Anong oras? Yan na. Nag-advance na kami. Advance happy birthday. Birthday. Thank you. Pupunta kami doon? Hindi. Sabi ko, i-greet niyo ako. I-vlog. Oo nga, advance happy birthday kay Boss Ann. Boss Thank Ann you. daw, Boss Ann. Tara, pizza tayo. First the Ano, money. pupunta ba ako dito? Magkikain? Sabi ko, i-greet lang eh. Great lang pala. Walang makain. Siyempre, pag may great, may nginunguya. Bukas makikikain ka. Pwede, pwede. Magdala nga kayo. Ay. Sagot ko yung paper plate. Yung styro. Lalagyan sa'yo. Oh, yung lagayan. Tara kay, ano tayo sa oras? Nagmadali kami sa oras. Bye. Bye. Tara ka ng tara. Pagkatapos, babay ka ng babay dyan. Siyempre, ibababay ko muna sila eh. Tapos, nasa vlog. Ay, si Madam. Ito naman kami sa... Kalpak ngayon, yan. Yan, Liv. Sabi niya.
At Limang menu nyo, pang adobo. Kamatis. Maraman to. Okay. Tapos ano na, boss? Oh, fresh lang. Walang sila, ano? Wala pa eh. sa muling pagkikita, last din na namin ngayon. Last day na. Oh, hindi na kami Bye, see you again. see you again kung makakabalik pa kami. Oo, balik kayo, pilitin nyo lang. May mga tatlo kasi kami driver eh. Kung rotation kasi kung sino yung ipapadala ng boss namin, yun. Pag kami, di, okay pa rin. Oo. Yan. Yan si nanay. Walang piraso. Hello. Here we go again. Last na daw nila. The last Last day. din na namin ngayon. Last na naming luto. Yan, balik na Di man yan. lang namin natingnan yung luto nyo. Sila, mauna sila. Ako maiwan. Pero hindi na ako magluluto. Tatlo na lang kami. Mati. Anin na piraso pa lang ito. Pang ano eh. Akala ko pa ang menu nyo ngayon. Ha? Akala ko pa ang menu. Bago. Tanungin ko si nanay kung magkano itong suka dito. Ay po na, bumili kami nung isang araw dito. Wala. Last din na po namin ngayon. Ito ba yung sinabing maasim? Magkano nga ito? Tanong lang muna ako, Nay. 75 yan, yung isa 105 ay 1 yung isa na kung kunin mo. Yung malaki? Oo. Ito mas maasim to yata. Yun. Tikman mo ha. Mas masarap yung maasim na eh. Paano natin Paano natin matikman? Pwede naman tikman. Saan na ba yun? Ito yung sinasabi mo, Nay? Pero mas masarap ang amoy nito. Ito, mas na ito. Special ba yan? O ano? Suka ng nipa talaga ito. Ito? Parehas yan. Oh. Tikman mo. Ganon yung mga huliro. Asim. Ito isa daw na eh. Gawin nyo sa pwede, sa Maynila. Uwi ko po, opo. Pero sa ano na, pag uwi na kami kasi maiiwan naman ako eh. Yung kasama ko lang yung uwi bukas. Parehas man lang. Mas nauna lang yan ng kaysa ito. Balikan ako na lang bago kami umuwi. Sige na ya. Hindi kayo bibili ngayon? Hindi mo na, Nay. Hindi mo na. Sige po, Nay. See you again, kamot See you again. See you again, ate. kamot mo. See you again. Okay. Ingat lagi Yan, ha. sige po, sige po. Okay again. Ayan po mga kamot-mot, dito tayo na naman sa palengke. At kami ay biyakin na yan. Nabisat. Wala dyan, nandiyan. Amo niya nandyan. Ano yung kabibilan natin? Ito yung malalaki kamatis. Oo, hanap ka na. Hanap ka ng ibang kamatis. Saan? Hello. Wala, si ate yung nandyan. Di wala, si Chuna. Kamatis. Saan? Dito muna. Dito kami sa palengke. Yan po. Sibuyas, wala na tayong sibuyas. Yung kamatis kasi. Wala talagang malalaking kamatis dito, puro maliliit. Ito. Hanap-hanap po na kami, ate. Ay, sige po, tuloy. Parehas lang, oh. Walang malaki.
Awan-awan. Kamats. Ayun. Ito, medyo malaki-laki. Dito kami sa gulayan, mga kamot-mot. Uy! Nandyan ka na naman? Dito pala si... Kala ko doon ka sa saging. Ba't nandyan ka na naman? Ate, oh, parehas nga kayo. Magaganda talaga kayo lahi ninyo. Wala pa si Banana Girl. Wala pa, okay lang. Ay, ano na, sa muling pagkikita, last din na namin ngayon eh. Ay, bakit? Nandun ka kapon, busy ka eh. Nakipag-usap ka doon eh, kaya di kita nilapitan kapon eh. Nakakadisturbo lang ako. Ha? Ano? Init. Naka-ano ka na ba? Naka-subscribe ka na ba sa akin? Hindi pa. Hindi pa nadagdagan eh. Wala. Napanood mo na pero hindi ka nag-subscribe. Sige lang. Yo, what's up mga kamot-mot? Magandang hapon po. Ang oras po natin ay 5:20 na ng hapon. At kami ngayon ay andito sa Lingayen, Pangasinan po mga kamot-mot. Ito po yung area ng Lingayen. At kami ay kakain ng hapunan mga kamot-mot. Di na po kami nagluto ni Bong dahil ay last din na ngayon. Tuwi na sila bukas at si Bong ang maghatid sa kanila, yung aming mga RE na taga Nueva Vizcaya, pero sa Villasis lang po ihahatid ni Bong at ako'y maiiwan. Extend po kami hanggang Martes pero iba na po yung aming gagawin mga kapatpot. Mag site visit po kami sa Aguilar, Pangasinan at sa municipal ng Bugalyon. May bago na namang project ang aming company mga kamot-mot, kaya hindi kami tutuloy uwi bukas. Maiwan kami hanggang Martes. Martes siguro uwi na kami kung matapos yung gagawing site visit. Right, mga kamot-mot, na tayo dito sa Sigay Festival. Yan po, sa Sigay Festival dito sa may Lingayen, Pangasinan. Ay, bukas yung sakyan ni Bong. Right mga kamot-mot, pasok tayo sa loob. Doon na sila. Yung mga kamot-mot, andito tayo ngayon sa Lingayen. Dito po kami maghapunan at di na kami magluluto ni Bong mga kamot-mot dahil napapagod na at magliligpit na lang po kami. Yan po mga kamot-mot. Yun na nga, dito tayo sa Lingayen. Ayan, pansit yan mga kamot-mot, madilim di makikita. At ayan ito lang tayo, tumitingin lang tayo ng mga ulam, kung anong ulam na nandito. Ating sisilipin isa-isa mga kamot-mot yung mga ulam dito, right? At yan ito adobo na atay, yung atayan mga kamot-mot. Ito ay adobo pa rin, manok kay baboy. Ito puro adobo mga kamot-mot. Ito ay hindi ko alam anong klaseng luto yan. Giniling, puro mantikain mga kamot-mot. At dito tayo sa kabila, tingnan natin yung mga ulam nila dito. Pipino. Ayan po mga kamot-mot, itong isa
pakbit. Oh, ay, adobo pa rin. Tapos kabila, silipin natin itong anong meron dito. Oh, adobo pa rin. Ay, puro adobo. Oy, anong tawag yan? Hindi na halos may kita mga kamotot. Puro pampabata ang ulam dito mga kamotot. Yung isa pala adobong kangkong. Kangkong pala yung isa kanina. Right, ayan o, di pa rin makikita. At yan yung paligid mga kamotmot dito sa kinakainan namin sa Linggay. Yan po mga kamotmot, andito tayo sa labas. May sounds kasi sa loob. Ang pangalan pala dito ay tawag nito Sigay Pistahan. Sigay Pistahan. Paarbol mo na isa mong ben. Salam mo yan na. Dilim na ng langit oh. Wala pala akong lighter. Nandun na pala kay tatay. Lighter ko. Ano to siya ma'am? Ilog, dagat? May mga alaga dyan? Nakakain din. May nag-alaga dyan? Pispan na yan? Meron pa dati. Kain na. Sige po. Salamat. Mga kamot-kot, pispan daw to. Nakapaligid na ito. Tingnan natin yung madilim na kasi mga kamot-kot, kaya hindi na natin makikita yung ito marumi na ito mga kamot-kot, itong ilalim nito. Ito yung dito siguro ang malinis na pispan. Ito. Tubig. Yan siguro mga kamot-kot. Yung dyan. Yan pispan, malinis siguro yan. Madilim, di makita mga kamot-kot. Ito marumi ito. Sa ilalim yung building na itong kinakainan namin, yung ilalim. Tubig, tabang. Yan. Yan sa loob. May ingay doon, may sounds. Na dito lang tayo sa labas. Mga kumot-mot, magandang umaga. Ayan si tatay. Ito yung anak niya nga naligaw. Ito yung tatay ni Mark. Mag-ama pala taon dalawa na to. Kaya pala to sunod na sunod si Mark nito. Oo, magkasundo. Pag matigas ang ulo ng anak mo, paluin mo kaya. Ayan. Ayan. Anak pala sa labas ni Kuya tong si Mark. Kaso nga lang, nagdududa ako. Bakit? Magkamukha naman sila halos. Oh. Pero ibang kulay ni tatay. Ha? Sino nanay Kasi nito? sa probinsya si tatay, siya lumaki sa Maynila. Ikaw sa Maynila. Batangas siya lumaki. Sa Batangas Siguro siya sa tatay siguro, may lihim din to. Sabi niya driver daw, chicks driver. Driver din to. Ayun, kaya talaga. Ready na? Ready na kayo, ready na. Ingat kayo, ingat. Ingat. Bigat ulo? Ulo. Yan. Hala, ba't nabutas to, Bong? Ba't may butas yan? Ayan po mga kawatot, dito kami sa barangay Gisit. Atid namin sila.